Hello everyone! It's Janet here. Ang inyong DJ ng Barbaras 97.1 forever. And ngayong araw na to, I'm so very happy. Alam niyo ba kung ba't ako masaya? Because nakatanggap ako ng padala mula sa napakabait, napaka-generous na si Sir Dominic Mark. At pinadala niya ako ng 2 boxes of Lala. Ayan, napakasarap. Alam niyo po ba, may kwento ako dito eh. Ito, paborito ko talaga to. Lagi kong binibili ito, itong Lala chocolate. And of course, ayan, natikman ko na rin itong Lala ubi pastillas. Hindi lang ako. Kasi kapag bumili ako nito, binibili ko rin yung pamangkin ko, binibili ko rin yung brother ko, yung sister ko. Kasi paborito namin to. Kaya naman nagpapasalamat ako kay Sir Dominic Mark. Kasi pinabilhan niya ako ng 2 boxes. Matagal-tagal ko din ito uubusin. And I'm going to share it with my family and friends. Kaya naman, dahil excited na ako, buksan na natin ha, tignan na natin. Ayan. So, i-open natin. Open natin. Ayan. So, i-check natin the boxes. Ayan. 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 Ito. Unboxing na pa na tayo. Padala. Galing sa napakabait at napaka-generous na si Sir Mark Dominic. Yun, malapit na. So, una natin tignan itong napakasarap na yan. Ang ube flavor. So, i-check natin ha, itong ube flavor. Ayan. Bubuksan natin. I'm so excited. I cannot hide it. I know. Ayan. My God, ang dami. Ayan, nabuksan na po natin. Nabuksan na natin to. Grabe. Natatakam na ako. Gusto ko na siyang kainin. Ay, yan. So, ayan. Sobrang dami. Ayan. My God. Ang dami, sobra. Ayan o. Ayan po, Lala. Ayan, ube pastillas flavor. Ayan, ang Bilaro Confectioner Corporation. Ito po, sobrang dami po. Ayan o. Ayan. I love it. Sobrang dami po. Ayan, sobrang dami. Grabe. Thank you talaga, Sir Dominic Mark. Sobrang dami po niya, as in. Bilangin po natin ha, kung ilan siya. 1, 2, ayan, 3, 4, and 5, 6, 7, 8. Ang dami. 9, 10, 11, 12. So 12 pieces siya. Sobrang dami. Sobrang dami. Masarap po ito. Kung wala pa po kayo, itry po nyo. Sobrang grabe. Sobrang sarap. Mamaya titikman natin. Oo, yan. And this time naman, bubuksan naman natin yung chocolate. Ito talaga yung lagi ko siyang binibili talaga. This is one of my favorite talaga. As in, bumibili talaga ako. And now, may supply na ako. Napaka-sarap po. Kayo ba, nakatikim na rin kayo ng Lala? What can you say? Ako, sobrang nasasarapan talaga ako. Ayan na! Katulad ng mga Lala, ube pastillas, ang dami din. Sobrang dami. Grabe, ang sarap. Yan o, dami. So, katulad ng Lala, ang dami din niya. Dami. Ayan o, kaya ko siya. Bubuhati ko siya lahat. Challenge sa akin. Ang sarap, grabe. Ayan o. Tingnan natin kung mabubuhat ko lahat ha. Ayan. Isa pa. Wow. Nabuhat ko siya lahat. So, bilangin natin. Yan. 1, 2, 3,
3, ayan. 3, 4, and 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12! So 12, ang dami, may 24 pieces ako. Maraming salamat, Sir Dominic. And this time, ito na. Titikman na natin. Titikman natin. Hindi pwedeng hindi natin tikman yan. So, bubuksan natin. Ayan, lalapit tayo. Nakakamo. Ayan. So, open natin to. Ayan, ayan. One of my favorite, sobrang sarap. Eto na! Sarap! Sobrang sarap po. Kahit ilang ganito, kaya kong ubusin. Kasi sobrang sarap. Diba? Masyadong marami atang nasubo. Grabe, ang sarap. Sobrang sarap po. So, i-try nyo na. And this time, ito naman. Ang Lala Ube Pastillas. Ito-try din natin. Hindi pwedeng hindi natin i-try. Although, kumakain talaga ako nito. Bumibili talaga ako. So, i-try natin ang ube. Grabe, sarap. Grabe, sobrang sarap. Ube pastillas. Yan na naman ako. So what are you waiting for? Punta kayo sa inyong mga leading supermarkets. Makakabili kayo ng napakasarap na Lala. They have so many flavors. Pero ito chocolate and Lala Ube Pastillas. Ang sarap, grabe. Parang gusto kong ubusin na. Sabi ko naman sa inyo, pag nag-start kayong kainin na to, dire-diretso na yan. Wala nang nakakapigil pa sa inyo. At least talagang kakainin nyo na siya. Kaya po, kayo i-try nyo na rin po. Try nyo na rin na kumain, bumili, at kumain ng Lala. Classic Lala. Ang sarap. And of course, the ube pastillas and the other flavors. Try nyo na rin kasi sobrang sarap talaga. So mamaya, papalikan ko kayo. Kakainin ko lang itong mga ito. At ayun nga guys, ang dami kong nakain na Lala chocolates and of course Lala Ube Pastillas. Grabe, sobrang sarap. Kaya kayo, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo sa inyong paboritong supermarkets at bumili na kayo ng Lala. Ayan, pwedeng pangregalo, pwedeng ibigay nyo sa inyong mga loved ones, sa inyong mga kaibigan at kahit kanino. Definitely mag-e-enjoy sila. So once again, maraming salamat po kay Sir Dominic Mark sa 2 boxes of Lalas na pinadala niyo sa akin. Maraming salamat. Until next time, this is your Jana Chuchu ng Barangay LS 97.1 forever. I love you guys. Thank you.